Alright, what's up sa inyo mga kateki? Welcome back to this channel. For today's vlog, Wi-Fi ng bayan, Bendo system. So, updates kung ano nga ba ang bago sa system na to. Mula nung unang upload natin, ano yung mga nagbago sa kanya. So, simulan na natin agad. At ito, pinakaunang-una. So, ito yung... Ito, pinakaunang-una is yung kanyang admin login portal. That, pati yung logo, background logo, nagbago na. Tapos ito, nagbago na rin yung login portal niya. Tapos, swipe natin din sa kabila. Ito na yung client portal na makikita mo. Tapos, meron na rin si client. Makikita mo na dyan yung kanyang price, time, post. Ito yung kagandahan bagong updates. Yung post niya meron ng expiration. So yan, basahin nyo na lang yan. And then next is makikita mo na rin yung steps, how to buy wifi. At etong pinakababa na pangalan is customizable siya using admin portal. Okay, yan siya guys. Yan, may slideshow siya. Ito yung client portal. So, swipe natin sa kabila. Same pa rin ang pag-login sa admin portal. Wala naman na bago. 10.0.0.1/admin para makapunta ka dyan sa login details. So, sa login details natin, email address at tsaka password. Sa email address, default lang ang ilalagay dyan. Admin at admin.com pa rin. Sa password, yung pinaka default niya kung hindi pa nababago, admin lang ang default password niyan. Ayan, may success na lalabas. Okay, mabalik tayo doon. Huwag niyong kakalimutan kung sakaling baguhin niyo yung password dahil ire-reflash niyo ulit yung inyong system. Alright, ano nga ba yung nabago sa kanya mula nung una nating upload? So, ito yung dashboard sa taas. Ito yung hamburger menu. Meron na siyang ito, tutorial to eh. Mga videos ni Wi-Fi ng bayan pag clinic mo siya. Click natin, nahin natin yan. Yan, videos and tutorials. Yan, ayan siya guys. Meron na siyang tutorials. So, hindi na rin kayo mahihirapan. Next is yung chat box. Si client nga pala is pwedeng mag-chat sa inyo using ito. Pwede rin kayo mag-reply. Accurate yan guys. Then, itong icon na to is log out. Yung nakaturo papuntang sa kanan is log out. Okay. Punta tayo dito sa hamburger menu. Click natin yan. Then, dashboard. Ito yung nadagdag sa kanya guys. Bandwidth report. So, dito sa bandwidth report na to, yung usage ng internet mo kung anong oras siya malakas. So, mamamonitor mo siya. So, halos sa akin, walang halos gumagamit. Oh. 0, 7 a.m. to 8 a.m. Walang gumagamit. So, yan. Same pa rin. Connected user. Yung alias, pwede mo na siyang lagyan ng alias or yung pangalan. Ito ang another features niya. User data. So, makikita mo dito sa user data na to is yung kung gaano kalakas gumamit si client, yung download niya at yung kanyang upload. Makikita mo kung ano yung lagi niyang ginagamit, nag-upload ba siya madalas or download. So parang dito sa sistema niya is puro download lang siya, bihira yung upload. Then ito yung IP address, MAC address, post time. So ito yung kagandahan niya. Ito na yung post, is pwede mong i-edit yung post, pwede siya mag-expire. Ayan, kung anong date siya mag-expire. Ayan, ito siya. Then, dito sa features na to, sa action, si client, pwede mong i-delete. Pwede mo siyang ilagay sa whitelist. Ibig sabihin ng whitelist is, i-block pala. Sorry, ito pala yung whitelist, itong wifi icon. Itong icon na to na ganito, itong nasa black, is block. Ibig sabihin, hindi na siya makakagamit ng internet kapag blinak mo siya. Kapag ito naman, whitelist, ibig sabihin, pwede na siyang makagamit ng internet nang hindi siya naghuhulog ng pera. So, yun yung whitelist.
Guys, pwede to sa smart TV ha. Pwedeng gamitin ng piso Wi-Fi bundle sa smart TV. Basta may Wi-Fi pwede siya. User with unused credit. Dito nyo makikita yung mga client na naghulog ng pera pero hindi nila ginamit yung kanilang pera. Parang pinaka wallet lang. Next is, click natin yung hamburger menu sa appearance. Dito mo makikita yung effect. Okay, sa portal styles ng CSS, yung default effect dun sa client, makikita mo yan. Yan. Kung snow, ito yung features niya nung Christmas. Kapag snow, pwede mong piliin. Siyempre, Christmas season, magkakaroon siya ng mga snow. Yan. Tapos, pag-click mo yan, portal effect has been updated. Tapos, tingnan natin dito sa client portal. Ganyan lang natin. Ito drop down mo lang ito. Continue. Yan guys. Diba? Yung effect niya, nagkaroon na siya ng mga snow. Yan. Dito mo makikita yun sa portal appearance. Tapos, kung anong kulay ang gusto mo, bahala ka na dyan. Okay. Next. Ito yung mga slideshow ng mga pictures. Yan. Pwede mo siyang i-delete. Pwede mong dagdagan kung meron kang nakahanda. Next is, hindi ko na masyadong pahabain pa tong video dahil yung ibang admin portal is natalakay ko na. So, yung mga updates lang yung itatakal natin kung anong meron, kung ano nangyari. Dito naman sa network, guys, supported na siya ng VLAN. Pwede mo siyang, yan, VLAN or router Wi-Fi. Kapag ni-router, ako naka-VLAN ako ngayon na setup. Ngayon, kapag ni-router Wi-Fi mo siya, ibig sabihin yun yung pinaka-default niya, magsisilbing as router siya yung mismong board nyo. Dito mo rin makikita sa network setting yung bandwidth speed limiter per user. Per user to, yung upload tsaka download ni client. Tapos dito rin yung sinasabi ko sa yung whitelist. Tip ko, i-whitelist nyo na lang yung mga naka-monthly sa inyo na regular naman na nagbabayad. Ang kagandahan nitong whitelist na to, once na nag-restart kayo, hindi na magpo-post yung time nila. Automatic na magko-connect na sila sa portal. Tapos, ito yung bagong, ito yung blacklist. Tapos, ito yung bagong updates. Meron ng speed test kung gaano kataas yung internet speed mo. Next is, yung network logs. Yan. Hindi ko masyadong pinapansin tong network logs na yan. Yan. Tapos, ito yung bago niyang update din. So, nag-hold siya ng IP address kung ano yung IP address na hawak niya ngayon. From router yan guys ha. Tapos yung IP address, ito yung input, ito yung output. So output ni Vendo is 10.0.0.1. So ito yung kay client. Ito namang 192.168, ito yung DHCP na galing sa router mo mismo. Yung input papunta kay Vendo, ito yung output. So yun yung bagong features. Pwede ka mag-block ng websites kung anong gusto mong i-block na websites. Yan. Set ng bandwidth per IP. Well, pareho lang yan kaya hindi ko ginagalaw yan. Pareho lang yan dun sa user, per user. Pero kung gusto mong per IP, pwede rin. Tapos, port priority. Dito sa port priority, yung mga games, gaming port na ilalagay mo. Tapos, ito yung mga naghulog ng pera ngayong araw. Ayan. Next, general setting. Nagkaroon na siya ng clear pin. Yung internet notification pin din, nagkaroon na siya. Ito yata yung magkakaroon ka ng LCD dito may lalagay. Hindi ko pa kasi na-try itong internet notification. Pati itong clear pin. Yung clear pin is yung kapag nagahang yung Vendo or merong nag-try mag-insert ng pera pero hindi tinutuloy. Tapos merong sure na maghuhulog ng pera pero hinihintay niyang matapos yung oras nung nag-click nun. Pwede niyang pindutin yung clear pin. So yun yung kagandahan nun. Tapos, dati hindi mo pwedeng i-export and import yung setting. Ngayon pwede na. May import and export. Yan yung bagong features. Next, admin credentials. Dito mo babaguhin yung default password mo. Yan. So, sabi ko sa inyo guys, pag nagbago kayo nito, huwag nyo nang baguhin yung email address.
Tapos password na lang baguhin nyo para hindi kayo malito. System update. Kung merong update, nakikita mo rin dito. At ito pang isang features niya, meron na siyang logs. Dati walang logs, update logs. Ayan, version 3. So, si developer nilalagay niya na yung susunod niyang updates kung ano yung mangyayari. Kung ano rin yung updates na aabangan natin sa susunod na version. May nilalagay siya dyan. Ito yung nangyari nung 4.0.2. Kasi ito yung updates ni 4.0.3. Ayan. So, comparison lang. Nagkakaroon siya ng comparison. At hanggang dyan na lang ulit, mga kateki, ang version ni Wi-Fi ng Bayan Bendo System na version 4.0.3b. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng tutorial, hit that like button at don't forget to subscribe para sa mga iba pang topics natin para dito sa channel natin. So, see you in my next video, guys. Bye!